sa liderato na Senado. Kasumpalan niya asalatan si Senate President Vicente Tito Soto at atang tanagagik. Yaya at sinalatan ng Peter Alan Cayetano. Na siyempre at ay inloob ng Senador Bato de la Rosa. At sa Senado, piano natindi at sisyon. Pero unsabi nilabat at watan lara sukabyangan na sa National Bureau of Investigation. Tapian na saya at aristoan tatang tanagagik. Pero kaunla di man loob. Tugatan ni gamot to. Wala natan saya poder na Senado si Senator Bato de la Rosa. So kamyamay. Saramay nagawa karuman tatang tanagagik. Kaya at patungkol at kakabalagiran na balita at sa bansa tayon Pilipinas. Pero siyempre walay good news. Inya buba na presyo na produkto na petrolyo manabutan la so presyo na saya premium tansay diesel da sa rayan kaplesan. Imabot la da saya presyo na premium so presyo na diesel kasumpalan niya saya at natapyas na naman ng presyo. It is good news tatang tanagagit. Kinsay gasolina balit yaga na babawas ay presyo to Bale, basta aga una atagay yan to Piano hanggang na panon at nako, agtayo masyado nairapan. Laray impasabidaran impormasyon nilira dasaratay naglipana pa ring mga tribals sa mga barangay, drop balls anto ya Santa Kasumpalaya. Lapod sa may poor performance sa saray kapulisan at pagsawatan ng mga ganyang sugal. Sige. At tignan natin kung saan yung nirereklamo ninyo. Verify muna namin kahapon may na-receive tayong impormasyon balita. Next ng isang listener po natin. Yan walay gabayuran ipasabiran impormasyon na balita. At tiksulabat dapat na maglay na text line tayo. 0945-183-4352. Saratan so brasaan basta walang personalan. Desisyon na Senado karuman. At bigla si idol ko si Tito Sen. Nawala na emosyon ng Senador Villanueva ya open tatang tanagagik o bakante. So amin ya posisyon da sa Senado. Kada nambutuan nira pati Senate President kagamor na 13 ay boto si Senador Alan Peter Cayetano. Kamira dakinan
Tito Sen, na remaining na abstain nira tatang tanagagik. Yan patalsik bilang Senate President. Si Senate President Tito Soto. Naman ipapalapag na balo na Senate President Alan Peter Cayetano ang gapoy pikabyangan tuya say pandengal na kaso ng impeachment laban dakinan Vice President Sara Duterte. Inyaran panaon Engineer Nixon matalino, iraya madlang people. Kanya-kanyan analisa dasay ingkagawa, kanya-kanyang pananaw, kanya-kanyang liknaan noon to kasi sumatuan rason biglaan niya impansalat nasaya liderato nasaya Senado. Kamanuntan at impalapag na Tito Sen niya hindi na ito bago sa kanya. At pakinggan natin yung payag dito ni dating Senate President Tito Soto. Si Idol. Liwalan na balod syakya kwanto. Sayay pansalat na liderato na Senado. Siyempre, walad lima na say majority. Kabyangan na saray senador. Engineer Nixon, nandyan ba yun? Yung payag ni Tito Sen? Wala pa? Okay, mamaya. Siyempre, limob, si Katoy Senate President. Pero hindi klaradan bakante, so saray posisyon ditan. Bubumbunan na saray senador. Kamanaya mambutusan lara. Sige. Wala pa. Wala pa, Engineer Nixon, yung payag ni Senador Tito Soto. Pero biglang nagkagulo sa baba nung dumating si baba ng Senado. Dahil ayon kay Senador Bato de la Rosa, siya po ay hinarang ng NBI. So, pabalikan natin si Senador Tito Soto sa kanyang payag sa patalsik sa kanya bilang Senate President dyan sa Senado. Ito na. Engineer Nixon, yung payag ni Senador Tito Soto tungkol dun sa nangyaring pagpapatalsik sa kanya bilang Senate President. Engineer Nixon, nandyan ba? Hindi, yung pagpapatalsik kay Senador Tito Soto. Wala yung ano. Okay. Yun pala yung naka-private. Okay, sige. Mamaya na. Okay, untuloy tayo sa iyang programa. Likna ibalay, kasumpala na pigaran makanan paimano, malapod saray manangantabay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dame un guerra. Sa
Buksan ang putat-putang informasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say, tanging ikaw ang katabi, pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station, ya iyayag na saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy programa na Liknaay Balay. Kalupan tabay ni amigo yo RJ Jimenez at your service always. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Dasay programa tayon Liknaay Balay. So kumusta kila namin ditan pinablimiran dumarangal. Kamya may laya reaksyon ya unsasabi. Talagang natututukan daya so kaya gawad ta na dasay Senado. Kasumpala niya limoob si Senador Bato de la Rosa sa kwanto ay kaya nasugatan si Senador Bato dahil sa pagtakbo niya umakyat nadapa kwanto dagdanan nakuha pa CCTV kwanto ay o sige. Ito naman sabi naman ni Jazz ang gulo na ng mundo nung naging Pangulo si Marcos kwanto man ay tututul yung dakinan na Presidente Marcos sige. Liknaan nyo ratan. Hangga po'y makapara adsaysi kayo. Ito naman, sabi niya, napag surrender lay bato, no talagan matigas siya singa bato. Ha ha ha, kwanto mo iay. Samot saring reaksyon, text labat, dapat na maglay na text line tayo 0945-183-4352. O dyan Facebook page tayo at YouTube, DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan, Facebook tan YouTube, tatang tanagagit. At nababantayan nyo kami. Pero wala sa poder na Senado natin si Senador Bato de la Rosa. Pero dakol sumandinayo dakinan dati na Senador Antonio Trillanes walay kopya to may warrant of arrest na malalapod sa ICC anto Kani kapambasa to labat may taga-DICC ang gaman na impaway danita na Nobyembre at silyado inwalay kopya to balot si Senador Antonio Trillanes kinwadya kayo Senado yakinay si kayo mga risto kung dada si katumat say rason tumat na dating Senador Antonio Trillanes at wadyaak tayo namon to national TV tanay si Bato kwantumat ay walay mga ristod si Katot ibang ko di may mga ristod di wadyaak ibang ko rin mga ristod si Kato kwantumat na Senador Antonio Trillanes ay sana dya desisyon na Senado kinaraw na Senador Bato de la Rosa ya ukalan di manad vicinity na Senado wadyara da library si Senador dating Senador Antonio Trillanes tansara may NBI saya kwantumot ng Senate President Alan Peter Cayetano ramay totoo walay konektado dahil panarasod sa sika then gawon so kanupugan niya rayat palisan in contempt da ni Ramay Arom pero kinaraw na NBI siya mirara mo iya custody dala Ramay Arom ya contempt ditan dasa tay gaway habulan ditan dasa Senado pero nung dakinan na Senate President Alan Peter Cayetano
Wala so tutumbukunda tatang tanagagit. Ay reglamento ditan da sa Senado wala laing pasadan na resolution ditan. Nilira da satan iran na nayari na gawa niya pangaresto da sa kaya miyembro na sa senador isan walamot so sa may korte tayo da bansan Pilipinas. Ay pagyasaraya namin at tumbukan. Pinablimiran na dumarungal na nagamot basta-basta damputan. Nasa ICC si Senador Bato de la Rosa. Dengan lantitan niya paliwawat na palapag na balo ya Senate President Alan Peter Cayetano. This is not the first day I was expecting. And I want may mga temperature medyo bumaba. So I'm willing to sit down with whoever, the NBI, the DOJ, para i-resolve to. But I want it very clear na unacceptable na may habulan sa Senado. Yan ay mangyari man sa bisita natin, sa senador, sa media. So that's my primary concern right now. It's just to make it very clear we're here to work with everyone. Work with the NBI, work with the Office of the President, work with the House, work with everyone, no? And we will follow the Constitution and the laws. Pero nakita niyo yung video, hindi naman pwede just because they think they have a valid warrant, which is not issued by a Philippine court, ay pwede na silang makipaghabulan sa premises natin. Now, the senators are bringing up to me then that there are heavily armed NBI agents in front of the Senate na may mahahabang barel. It's not, I'm sure hindi ganun ang intention nila. Pero hindi magandang, the world is in crisis. Let's show naman na despite political differences, despite the fact na they would rather have a different majority here, we can coordinate well. But at least, lalo sa inyo, no? Nakita nyo na ngayon kung bakit hindi pumapasok si Senator Bato. So paano madidifuse na kapag maaresto si Senator Bato, ililipad siya agad sa dahi? So kayo po ba isusurrender niyo po siya? Okay. Whatever the dangers, etc., may korte tayo, may batas. Diba? So na-discuss na yon sa Senate Resolution 44, which states that ang paniniwala ng Senado, that was approved by the Senate, diba? That kung meron foreign warrant of arrest, they have to bring it before a Philippine judge. Yung Philippine judge ang mag-issue. So, we haven't discussed with Senator Bato yung security arrangement, but in the past, pag nag-seek ng tulong yung senador, hinihintay namin. Tapos pag korte na nagsabi, usually nagvo-voluntary surrender, kinakausap na. Diba? So, for me, it doesn't matter if it's a member of the media, if it's our guest, it's an OJT. Pag they're here to protect their rights, tutulungan ng Senado. So we don't want to violate any laws. Kaya nga, yung ina-advise ko sa NBI, makipag-usap ng maayos. Hindi yung sasabihin nila na dahil may warrant sila, pwede na lang gawin yung gusto nila. Isang follow-up lang. Kapag nakipag-usap ng maayos, pwedeng ibigay, iserve kay Senator Bato yung warrant, sir, ICC warrant, papayagan. They can give it to his office. If gusto niya, pwede niyang tanggapin. Pero yun nga, yung legal basis. Ang sinasabi ko makipag-usap para maayos, hindi yung what if lumabas yung mga taga-sergeant of arms dito na may baril din lahat. Gobyerno tayo, laban sa gobyerno. O kung habulin ko rin silang pabalik. So ang point ko lang, we can disagree, but do it temperately and do it, then paliwanagan tayo kung anong tama. Ngayon, if we don't agree, who decides? Korte. Pag korte na naman nagsabi, susunod tayo. Isi-serve lang, pero hindi aarestuhin. That's clear. Yes. Hindi kayo papayag na maaresto sa Senator. Well, hindi namin nakikita eh. So kung may warrant of arrest sila galing sa Philippine court, di pag-aaralan namin yun. If it's in order, then we will even convince him that this is a Philippine court. At sinabi na nung asawa niya sa akin long ago, may assurance lang that the Philippine courts will take cognizance of the case. Hindi pa nga assurance na kakampihan sila, papasok si Senator Bato. But yun ang point ko lang.
all this time gusto niyang pumasok. But totoo pala yung threat na ayaw siyang pabotohin. So, SP, I have so to go back and situation, start. ang situation ngayon kasi nandito ang NBI sa loob. Yes, At nandun din sa labas, so paano we'll finish the session. Then kung gusto nila makipag-usap, makikipag-usap kami. Diba? Gusto na, there's too many problems to create another problem. Meantime, Senator Bato is under protective custody na, so But I still ask him whether he wants to go home, whether he wants to attend. That's why nga ang motion ni Senator Marcoleta napayagan siya through Zoom or any teleconferencing. Para lang may options din siya. papayagan nyo yun, sir? Well, given what happened today, di ba kasi nung COVID, pare-pareho tayo ng sitwasyon at hindi pwedeng puno. So, pinayagan natin. Sa rules, pag force majeure or national emergency, pwede rin. Pero ngayon, pinipigilan ng isang miyembro paano mag-attend eh. Di ba? So, there's only 24 of us. Hindi pa pwedeng pigilan ng isang miyembro. So, if maayos ang pakikipag-usap sa lahat, then everyone can be present. As far as you're concerned, they can serve the warrant but they cannot arrest Sen. Bato. Serving the warrant kasi ibig sabihin bibigay mo lang eh. Yes. We've never naman, di ba, whether iwan mo sa pinto, ibigay mo, email mo, pwede naman yon. But not arrest. O kahit yung ako tumanggap, pwede rin eh. Di ba, as administrative head of the Senate. Pero hindi naman sila pwedeng walang coordination or kung meron man, dahil sinabi nga nung dating sa head na nag-coordinate kay Senator Soto, hindi naman ibig sabihin may carte blanche sila na kahit ano na lang pwedeng gawin. Di ba pag sinabi ko sa inyong pwede ba akong magpa-interview sa newsroom, pagpasok doon, hindi naman ako pwedeng nakipaghaguran kahit kanino doon or nangaagaw ng cellphone sa inyo. Iba yung coordination, di ba, na nandito kami para gawin to. And there were some lapses. Kasi, how many armed men do you need here? Senator Bato was alone, ha? Staff ko yung kasama niya. He was alone, ha? Walang security, walang mga baril yung mga yun. But yung leadership will not allow arrest. That is the president, and that's what's good for the country. That's what's good for the... we will allow an arrest under the condition that it is a Philippine court, and then kakausapin si Senator Bato na yung paggalang sa Senado is two ways. Paggalang ng mga institusyon sa labas ng Senado at yung kapwa senador. So if there's a warrant for arrest for me, at kinausap na ako ng SP na, boss, eto na, wala ka ng ibang legal remedy, mag-surrender ka na para hindi mapahamak Senate. That's what happened in the past. Pero yung may legal remedy pa ako, pwede pa akong tumakbo ng CA or whatever, tapos atakin mo ako, dadalhin mo akong Hague. Yung sinabi ko kanina, paano yun? Kahit anong sinong media, kahit sinong general, kahit sinong sekretary ngayon, pwede mo lang dalhin sa Hague. So SP hanggang ano? That is the essence of Senate Resolution 44 and of all the precedent natin. So until the situation is clear, lockdown pa ang Senate then? Lockdown. No. Kaya lang tayo nag-lockdown para hindi makalabas yung gumawa ng krimen at yung na-hold in contempt. Once na-identify ng mga yon, everyone can go in and out. Paano kayo na po? I will check right now. Pero paano sir si Attorney Matibang? Yes. And they will be detained in the Senate. Sir, si NBI chief kasi nasa gate daw. So hindi Basta? nasa gate daw NBI chief. So hindi siya papapasukin, sir. No. I will instruct them that he can be. No, malinlinaw. So, paliwawa. Then, Senate President Alan Peter Cayetano, wala manatay, manayatay Senate Resolution number 44 at ating tanagagik. Hindi basta-basta na dadalhin, kukunin ng isang senador. Kailangan na mayroon hong say dyan ang ating korte dito sa bansang Pilipinas. May mga na-cite in contempt, pero tulad ng sabi ko kanina, kapan napaknaan mutla si Saray Senador, tanda si Attorney Melvin na NBI, i-under custody damot lara may kakaiba dan NBI ito saya ang sumpalantutan at wala protective custody na sa Senado si Senador Bato de la Rosa. Yaya at syempre
bilang senador na bansan na Pilipinas. Napagmat ya iter so galang at si katunya. Amin niya senador kung ano na Senate President Alan Peter Cayetano ang undalan niya amin at dugan proseso. Talaga nanto niya at kinumustamat so sa Villamor Air Base no wala so akatarya kasi ni Roplano yan ayarin na pangiluganan niya tampol ang bilang naaresto pero angga pumet. Aliwan na singasama yagawa at kinan dati na Presidente Rodrigo Roa Duterte ya walalay manaalagar ya Roplano Paula sa Dahig, Netherlands. Pero itong sa kaso naman na ito, sa nangyari, wala pa naman. Kaya abangan natin ang mga susunod na pangyayari o mangyayari patungkol sa napakainit na balitang ito, issue na to. Dyan ho sa Senado at kay Senator Bato de la Rosa. Yan. At lalong iinit ang mga usapin patungkol naman dito sa dinig sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte dyan sa Senado. Tapos na ito ay mapagbutuan ng mahigit 250 na mga congressman ang bumoto para iakyat na sa Senado yung article of impeachment. So inimpeach na dyan sa Kongreso itong si Vice President Sara Duterte. Dapat manaig Justisya Pilipinas, di ba Idol RJ kwantumat ya ay? Huwag payagang maaresto si Senator Bato de la Rosa, ginawa lang niya ang kanyang trabaho at may nag-utos kwantumat. Tama nga naman. Kaya sumusunod lang siya sa utos. Yung pag-aresto sa mga susunod na araw tignan natin, pero sa ngayon nasa kustodiya siya ng Senado itong si Senator Bato de la Rosa. Speaking of mga aresto dito sa lungsod ng Dagupan, may nakuha tayong impormasyon na may nahuli ang kapulisan na nagbubukis ng labas dito sa lungsod ng Dagupan. Ano ba naman kayo? Legal na nga, ginagawa pa ninyong legal. Dahil siyempre ang lungsod ng Dagupan ay may sariling bola na ho ng small town lottery. At ito ay allowed ng PCSO. At ito ay sa kaalaman ng mga mananaya, yung hong labas sa Dagupan ay para sa mga taga-Dagupan lang. Ba't may nagbubukis na agad? Agad naman itong naaresto ng mga otoridad dito sa lungsod ng Dagupan ayon sa ating nakuhang police report. So pagka illegal talaga dapat hulihin ng mga pulis dahil ang small town lottery ay alam naman natin na ginawa na itong legal dito sa lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Legal na nga ba't nyo pa ginagawang illegal? Ayan tuloy, di ba? Nandyan ang mga pulis para kayo'y hulihin. So sa mga mananaya naman, ang tangkilikin po ninyo yung legal. Dahil pagka legal, inuulit-ulit po natin, sigurado na kayo ay mababayaran pag kayo ay nanalo.
bukod pa dyan, yung tinatayan ninyo ay nakakatulong sa taong bayan. Dahil siyempre ang PCSO, alam naman natin na ang PCSO ay ang kanilang ginagawa na pagtulong, pagbibigay ng mga tulong pinansyal sa mga may malalang sakit. Bukod pa dyan, pagbibigay ng mga ambulansya, alam naman natin yan na ang PCSO ay yun na yung kanilang trabaho, yung magbigay tulong at saan sila kumukuha ng kanilang ginagastos dyan, anong pundo, saan nagmumula, dito ho sa mga palarong legal ng PCSO gaya ng Grand 88 Gaming Corporation na nakakuha ng prangkisa, may authorization to operate dito sa lawigan ng Pangasinan, na buwan-buwan ho ay nagbibigay ng share sa PCSO, at ang PCSO naman yun po yung ginagamit na pondo para sa kawang gawa. Ganun po yun. At inuulit natin, mayroon na rin hong sariling bola ang lungsod ng Dagupan. Kaya sa mga nagbubukis, tigil-tigilan na ninyo yan, at narito ang paalala ng Grand 88 Gaming Corporation sa mga legal o kaya sa mga illegal na nagpapataya ng small town lottery. Isang babala sa publiko, may kumakalat ngayon na nagpapatayang kabo at kubrador na iligal na weteng o bukis na ginagamit ang Lottomatic bilang sapin upang maging magmukhang lehitimo ang kanilang operasyon. Tandaan po natin ang mga sumusunod na patakaran ng pagtaya sa Lottomatic. Una, sa Lottomatic, bawal ang kabo o kubrador na nagbabahay-bahay para magpataya. Pangalawa, hindi gumagamit ng papel ng STL. Pangatlo, ang gamit ay makina o POS na naglalabas ng sariling resibo. Pang-apat, ang bola o resulta ay iisa lamang sa buong bansa at ito ay mapapanood sa official social media accounts at website ng PCSO. Hindi gaya ng ginagawa nila na may sarili silang live draw na illegal. Babala sa tumataya sa illegal na Lottomatic ay may panunugutan sa batas. Kaya mga kababayan, dito na tayo sa Grand 88, ang may lehitimong prangkisa na pinagkaloob ng PCSO. Yun po yung paalala ng Grand 88 Gaming Corporation at ng PCSO na huwag tangkilikin naman yung ginagawa nilang sapin dyan sa pagpapataya ng illegal. Maging mapagmatsyag po tayo. Dahil pag illegal, wala. Delikado tayo dyan. Pagka kayo nanalo, walang kasiguraduhan na kayo ay mabayaran. Kaya doon na tayo sa legal. Ano ho? Ang kapulay malami oras sa yung programa tayo likna ay balay. Jad Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Kalaranan sublaya programa na PEM. Saya subakter yung amigo RJ Beremenes at your service always. Jalawat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ang putak-putak ni Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang